Um, I'll I'll be introducing you now. Um, our speaker, ladies and gentlemen, is a CPA by profession. He is a certified uh, internal auditor as well, a chief finance officer of uh the company he's working with. He is an author of audit tax and corporate finance, and he is an audit and tax uh corporate finance practitioner a speaker on audit and corporate finance and a faculty a former faculty of pup manila paris university the consolation college and new era university and he is also a 20th placer at the time that he took the board exam so let us welcome our first lecturer for the year 2024, Sir Randy Paderes. Good evening, sir. Good evening, sir. Bueno, mano pala ako for this ano, ha, program. <laughs> Ayan. So, kamusta kayo, guys? Ayan. Inubo na ba lahat? <laughs> lahat ba nagkasakit na? <laughs> lahat nagkakasakit ngayon eh. So, be careful, guys. So, it's safe that you are actually... Uh, studying at home, di ba? Pero syempre nakakamissin yung F2F, di ba, sir? Ayan. So that sir say that review wish for the May 2024 board. Actually, sir, we do not really know the number, but uh oh. just to give you a background and the rest as well. <laughs> um, many of our um enrollees are already CPAs. Many also are still students, undergrads, those who want to practice, those, those who want to learn ahead before they actually finish their college before they graduate and uh, many also are are really reviewees uh, those who have already grad graduated or still graduating so that's the mix of all of our uh, enrollees here in lcrc we're not many but uh, we're growing so thank you for everyone who enrolled not many are attending right now because some of them many of them will be taking the videos after so many are still working sir andy okay nice so dun sa mga wala dito abangan na lang nila it will be aired in netflix hbo go disney plus even in viva max you can watch this learning session charot lang <laughs> yo ayan sige sir uh, may, may you please enable screen sharing sir so i can present my uh, presentation actually i have to i'm Uh, I have two screens. One here is in my computer and the other one is in my iPad. So in case I need to write, ayan. All right, so bakit ba auditing yung tinuturo ko? No? Kasi actually guys, eto yung subject na ano, yung... Ang hirap intindihin, di ba? Para mga babae. Charot. <laughs> May mga hugot. Eto yung subject na mahirap intindihin. Tapos hindi nyo binabasa. Di ba? Yan. Pag magbabasa na tamad tayo diyan. Okay kasi theories, hate na hate natin mga theories, 'di ba? Pataas yung kamay dito, mag your hand yung mga hate yung theories. Pero actually guys, itong auditing theory is one of the well most fun to learn. Ito yung madaming aha moments eh, 'di ba? Ang dami dito sa auditing theory, yung mga terms na alam nyo, tapos bilang nababasa nyo yung mga turns, pero hindi nyo naiintindihan kung ano ba talaga yon, diba? So yan. So in the course of the review sa LCLR sa sa Kalamba Review School, matututunan nyo lahat ng mga proseso na yan. Ayan. All right. So in a nutshell, I will discuss with you guys the assurance and audit process. Ano ba yung mga services that CPAs offer? So you get more motivated to become CPAs or those who are already CPAs who are here or are watching right now. Uh, sa mga nanonood sa TFC channel, ayan. TFC channel. TFC na channel ba? Ayan, so you may be able to get an idea of what you can do in the audit in the as a CPA, de ba? Because right now the role of CPAs have already evolved, um, in terms of scope, in terms of responsibilities, and in terms of relevance in different organizations. And also, in actually, guys, um, uh, siguro isa rin sa pwede ko gawing motivation sa inyo is that CPAs are already becoming rare breeds now sobrang in demand ng mga CPA sa market ngayon. Bakit? Kung konti na nga lang yung mga pumapasang CPA, yung iba nag abroad pa. Tapos ang daming demand sa mga firm pa lang, eh, kailangan mo supplyan ng mga accountants, mga CPAs, buong Pilipinas, no? Ang dami, ang dami-daming negosyo, tapos kukunti lang mga CPAs, tapos yung iba nga, ayun, nag na, nag-insurance, uh, nag-pumipili ng iba't-ibang career na. Ayan. So, now we will discuss ano ba talaga yung mga ginagawa ng mga CPA. Tsaka, syempre, di ba, nakaka-curious, we always hear the term audit, but how do you really conduct audit, di ba? Ayan. So, okay. Ito, part one, we have three parts. Number one, assurance and related services. Ayan, no? Eh, assurance. Wala na yan. Ang hirap niyan kunin. Assurance, di ba? Yan. So, meron tayong iba't ibang klase ng services. These are the majority, no? Audit, review, agreed upon procedures, compilation. So, these are the four main uh, primary services that account CPAs offer. No? Number one, audit. This is the most common as public practitioners. Ano ba yung objective ng audit? And take note, guys, pakitandaan ito. Screenshot nyo na itong slide na to. This is already the summary Lumalabas basta sa mga board exam questions ano bang type of services that you need to offer in case ito yung scope of uh, the the services no ngayon sa so actually uh, yung idi ko sa inyo is actually a hybrid of the theoretical aspects of the standards and what's being practiced no ayan so sa mga board exams tatanungin ka ang given new objective ang given yung procedures ang given, uh, itatanong sa'yo, pag-audit, anong assurance pinoprovide? Anong report nang ipoprovide? Ganyan siya. But in actual practice, bibigyan ka ng problema ng kumpanya. Bibigyan ka nila ano bang challenge nila sa operations. And then ikaw ang magdedetermine, ano bang best mix of services that you are going to offer. Is it audit, review, agreed upon, or compilation? So that's what happens in real practice. All right. So the most common, like what I've been mentioning, is audit. Yeah, ayan. So audit is the objective of audit is actually to express an opinion on the FS. In short, my financial statements. Dapat yung financial statements is based on accounting standards. How you report financial statements is based on PFRS or the Philippine Financial Reporting Standards. Yon are they in accordance with the standards? Ayun yung gist ng audit. So in short, aalamin mo kung yung FS ba in accordance with the standards. Parang kayo, merong kayong ano, merong kayong uh, may naniligaw sa inyo, may katoking stage kayo, ba diba? sasabihin niya, ayan you know, o ano, extrovert akong tao, ay ganyan, mabait akong tao, honest akong tao, wala akong niluloko. Ganyan sila sa simula, nakakatikon. O, ikaw maniniwala ka ba kaagad? O kung tanga ka, kung marupok ka, oo, maniniwala ka kaagad. Malandike eh. <laughs> Tapos ngayon, parang ganyan lang din sa ano, in real life. But, before you believe what they say, syempre mag investigate ka. O, dito kayo magaling, i-stalk nyo yung Facebook, i-stalk nyo yung Instagram, kung ano-ano pang social media account, si stalk nyo. To verify and to check, tama kaya itong sinasabi ng taong ito. Oh para magkaroon ka ng conclusion whether yung sinasabi ng taong ito tama ba talaga totoo ba honest ba yan o ganun din sa audit the client will present to you will provide you financial statements eh kaya lang syempre para parang ito rin sa so nung elementary tayo nung high school di ba pag uh, nung high school tayo di ba every quarter may and every grading o naalala niyo yon yung may first grading, second grading, third grading, fourth grading. Di ba bibigyan kayo ng report card? nag issue ng report card. O di ba tapos yung report card, ang tumatanggap noon dapat parents. Kayo, anong gusto niyong makita ng parents niyo sa report card? Maganda o pangit? Siyempre, maganda. Pag pangit, hindi nyo papakita, tatago nyo. O kayo yung pipirma dun, if a pursuing pirma ng parents nyo sa report card. O aminin nyo, ginawa nyo yan. Yan. So ganun din sa company, sa financial statements, para siyang report card, result of their operations ang ipapakita dun sa financial statements. I e, syempre, parang report card, gusto mo ipakita maganda. 'Yon. So chances are sa mga company, gusto nilang pagandahin yung FL. Sometimes they become less objective in preparing the financial statements. So therefore trabaho nating mga auditor is to check kung tama pa rin ba yung FS because management may have bias. They would want their financial state kung sila ay nag-publicly uh, listed or sila ay umuutang sa banko, ganyan. They want the financial statements na maganda. O so pag assets, tendencies, they want assets to be high, liabilities to be lower, revenues to be higher, expenses to be lower, capital to be higher. So chances are, there may be an instance wherein the of uh, assets may be overstated, liabilities are understated, expenses are understated, revenues are overstated. So it is our job to check or to find, to check whether these are still in accordance with the standards. Okay? Now, anong procedure ginagawa natin? So, paano mo malalaman kung yung FS talaga in accordance with the standards? by gathering nating by gathering sufficient appropriate evidence sufficiency refers to the qualitative aspect of ah, sorry uh, <clears throat> sufficiency refers to the qual quantitative aspect of the of the evidence or the rel or um, the quantity and extent of the audit evidence that will uh, support the financial statements appropriateness refers to the relevance of the audit evidence. Does the audit evidence satisfy your objective in gathering this evidence? Ano ba pinuprove mo? Ano ba gusto mong patunayan? Kompleto ba yung cash? Yung bank statement ba magpapatunay na kompleto yung cash? Kung hindi, then it is not appropriate. So, we perform different types of audit procedure. Inquiry, nagtatanong, yan, analytics, yan. Magaling kayo dyan sa inquiry bilang kayo ay mga marites. Yan. Actually, punta ka lang kliyente mo, mga chika, -chika ka doon. Ay, kamusta kayo dito? Ganyan. Makakakuha ka na ng audit evidence. Eh. Misan chichika yan ng mga rant nila sa buhay. Ay, yung procurement na yan, laging rush, ganyan. Oh, that can be uh, that can be uh, a red flag for fraud. O oh, nga yun, no? yung CFO nga oh, namin nag-resign, ganyan, ganyan. So, bakit? That can be a red flag, di ba? So yun mga ganong bagay, nakakakuha ka ng audit evidence, eh, di ba? Pero syempre naman, make it ano, uh, a formal inquiry. Observation, observe, observe. Yan. Parang inventory count, in observe Inspection, ini-inspect yung mga documents, pwedeng facilities, ganyan. Reperformance, ginagawa yan sa audit. Reperformance, example, is recalculation. You calculate the computation you perform an independent calculation sa ginawa ng kliyente for example interest expense may reported interest expense yung kliyente ikaw gusto mong patunayan na tama yon you perform your own interest expense calculation through your review of the contracts yan dahil and then confirmation pala papadala ka ng sulat ginagawa yan mo siya sa receivables to test existence, nag exist ba yung receivable, ginagawa rin yan sa banko to check completeness of bank accounts, existence of loans, mga ganyan. No? So yun yung mga types of audit procedure na ginagawa sa audit. At dahil kung mapapansin nyo, napang, dami palang ginagawa sa audit, kaya pala stressful mga audit, stressful ang audit, stress yung mga auditors, di ba? <laughs> um, kaya di ba ano, napapansin nyo sa mga movie, pag accountant yung bida or character, laging ang portrayal boring. Lagi ano nerd. Ganyan yung tingin sa atin eh, no. Hindi kaya masaya kaya. 'Di ba? 'Di diba meron pang yung mga lawyers na no? ano? Nag-iisip nga ako minsan, 'di ba? May mga movie about doctors or series. Merong mga movies about mga lawyers, Ganyan, suits, ganyan. Yung sa mga medical madami, 'di ba? Paano pag accountant yung may movie or may series? Parang so, buong season na kaganyan tayo sa computer. Tatype. type. Ilang yung ginagawa natin. Pero pwede namang gawin ito. Nag-observe, di ba? Nag-recalculate, di ba? Ma-action recalculation. Yung inquiry, pwedeng intense, di ba? Nagpapalitan ng mga anghang na dialogue. Ganyan. Yan. Nali. Asan na yung ano? Sabi, asa na yung mute button ko dito? No? Ubo. Ayan. Tapos, um, ngayon, kung mapapansin nyo, ang dami palang procedure na pinagagagawa. O, so, ibig sabihin kasi, extensive yung ginagawa ang procedures. ba? Diba? At dahil extensive, dahil madaming ginagawa to prove uh, the, the, the reliability of the FS, that means you have more chances of proving that the financial higher chances na yung financial statements ay ma-verify mo. Dahil mong ginawang procedure eh. Dahil mong ginawang uh, extensive yung ginawa mong pagre-review ng mga documents, kanyan. So, ang mabibigay niyang assurance that the FS is in accordance with the standards is high. Pero, hindi absolute. Kaya pagdating sa audit opinion, ang nilalagay, the financial statements present fairly in all material respect, kung mababasa niyo dati sa undergrad, diba? yun yung opinion wordings. In all material respect, hindi sinasabi that the financial statements are accurate. Hindi sinasabing ganun. Because when you say accurate, that's 100% correct. Eh, hindi pwedeng 100% correct kasi hindi mo naman ma-verify 100%. Sige ikaw, mag-audit ka, bigyan ka ng revenue schedule. 50,000 items. O bago mo matapos yung audit, patay ka na. ba? Diba? Na-COVID ka na. Yan. So therefore, high but not absolute. And there are also areas in the financial statements, statements, statements which uses judgment. Your judgment, iba sa judgment ng iba. But it doesn't necessarily mean, yung, kahit magkaiba kayo, it doesn't necessarily mean that your judge, both of your judge, isa sa judgment na yon mali. 'di ba? Pwedeng tama yung judgment ng isa, yung judgment ng isa tama din. So therefore, pwedeng maging magkaiba yung result ng presentation ng FS. Yan. So yun yung reason kung bakit high lang siya but not absolute. And the audit evidence that we gather are, ito yung lagi natin nababasa. The audit evidence that we gather are persuasive rather than conclusive. Ang isang dokumento, for example, lease, nagre-verify ka ng lease agreement. Pag binigyan ka ng isang dokumento, nakalagay doon lease lease expense, a uh, lease uh, terms of the lease, lease payment 50,000 pesos. Hindi 'yon conclusive. Ibig sabihin, hindi ibig sabihin na 50,000 na talaga yung renta in actual practice. Pwedeng sa kontrata 50, pero in actual practice binabayaran pala 55. So ibig sabihin hindi siya conclusive. Therefore, you need to perform the engagement with the attitude of professional skepticism, 'di ba? Ano tagalog ng professional skepticism? Tamang hinana. You don't assume that the client is correct nor incorrect. You don't assume that the client is honest nor dishonest. Professional skepticism also requires you to corroborate one document, one information with another document. Kailangan laging dalawang dokumento ang nagsasabi ng parehong information. Okay? Pag magkaiba, reconcile. So, ang report natin sa audit ay positive assurance report. Ibig sabihin, sabi nga kanina, the financial statements present fairly. Okay, free from material misstatement. Parang materially free from material misstatement. Positive siya. Okay, naintindihan yung audit? Oh, raise your hands kung naintindihan yung audit, children. O oh, dali, raise your hands. O oh, sige, magtatawag ako for recitation. <laughs> Charot lang. Nagpa-recite. Gawin na lang natin to reporting. <laughs> okay. Now, ano pa yung isang type of services? Ngayon, Uh, review. Okay. This is less than audit. But nevertheless, effective engagement to determine whether may mali sa FS. Okay. Sa audit, mag express ka ng opinion whether the FS is in accordance with the standards. Pero sa review, titignan mo yung financial statements kung meron ba dyang instances na yung FS ay mali maghanap ka ng uh, maghanap ka ng uh, instance that could could tell you that the financial statements are not in accordance with the standard. Is there anything based on your review that comes to your attention that will make you believe that the FS are not prepared in all material respect in accordance with PFRS? Or oh, again, balik tayo dun sa katologing stage mo. Okay. Nag-imbestiga ka. Doon sa example, kanina. Sabi niya, wala daw siyang nilolokong tao. Ganyan. Tapos ngayon, nung nag nag -ano ka nung nagkaroon ka ng ano nung nagkaroon ka na ang dito nag stock ka na nakita mo mayroon siyang Instagram post mayroon dong nag-comment sabi nung sabi niya doon sa comment we manloloko hmm. ano ngayon mararamdaman mo mako-conclude mo na ba naman loloko siya? O kung ano ka, kung paranoid ka, oo. Pero dapat, hindi. Wala ka namang ebidensya na manloloko talaga siya. But, there is a red flag. Something has come to your attention that will make you think, ay parang manloloko nga to. Okay. Ganon din sa review. In short, yung pagsastok mo ng Instagram, nakita mo yung comment, di ba? Hanggang dun lang yon limited yung ginawa mo. Okay? Hindi mo na chinat kung sino man yung nag-comment na yon, na manloloko talaga yung taong yon. Oh, hindi ka nag-chat, hindi mo chinat yung taong, hindi ka naghiling ng screenshot. So therefore, ano lang yon parang eh uh, kumbaga mababaw na ebidensya na manloloko nga siya. It is not even an evidence. So ganon din sa review. Mag-inquire ka lang magkakaroon ka na lang ng analytical procedures, analysis ng mga accounts, ganyan, to check whether may possibility ba na may mali sa FS. Ganon. So in short, anong assurance ang mabibigay sa'yo nun? Meron pero konti lang, kaya moderate siya. Yun. Okay? So ibig sabihin, uh, ano na siya, mababaw na checking ng FS. Okay? So, ang report, negative. Ang report mo, nothing has come to our attention that the financial statements are not prepared in all material respects in accordance with PFRS. Negative. Nothing has come to our attention. In Tagalog, ah wala namang kaming nakita na instance na pwedeng mamali yung FS. Yun. Okay? Malino yung difference ng audit and review tuwing kailan ba ginagawa yung review? Eh, usually, ginagawa yung review, for example, interim. Oh, may interim consolidation ng financial statements. For example, isang group of companies, isa ka, kunyari ikaw, si Metrobank, Bank. O ikaw, si ano, oh, tama, si, si ano, uh, Metro Bank. Si Metrobank may mga subsidiary. O oh, may mga loan companies yan. May energy companies yan sa si Metro Bank. Ngayon, gagawa siya ng interim FS, mini short period FS, until June-June. Ngayon, kung ako yung CFO ng Metro Bank, hin pagtitiwalaan ko ba yung ibibigay sa akin report ng mga subsidiaries? Parang ano, uh, hindi ako maniniwala agad. So I will ask a third party practitioner para magperform ng procedures para magkaroon ng level of assurance para naman magkaroon ako ng level of assurance na more or less, tama naman yung FS. Okay? Next, agreed upon procedure. Okay? This is actually parang audit siya, pero lesser in scope or maybe more in scope, pero more concentrated in just one area of operations. O may lalapit sa'yo, Uy, di ba si ka na? Uy, oh, congratulations ha. Nga pala, ano, ah uh, meron kasi akong business o oh, meron akong lugawan. Yung lugawan ko, meron akong mga maraming stores. ah uh, ay, actually, ano, yung lugawan ko lumaki, ganyan. Meron na ako ngayon 100 stores nationwide. Actually, magbabranch out na nga rin kami sa Italy tsaka sa ano, sa Spain, o oh, ba? Diba? Social. Ngayon, meron akong ano, cashier. Yung cashier ko, medyo ano, um, parang feeling ko nangungupit. Kasi yung sales namin mababa lang naman. Tapos parang yung nire sa bangko, parang mas mababa, konti lang. Ang actually maliit lang naman yung benta namin araw-araw e, -ara, benta namin mga 3 million lang. Pero yung nakikita ko sa bangko parang 2 million lang. Ay ako nasa yung pera. Ganyan. So ikaw ngayon lesser in scope siya hindi buong financial statements ang i-review. Hindi buong financial statements ang i-check. Isang area lang ng financial statements. Cash account, revenue account, or receivables account, nandun lang concentrated. So, ang gagawin ninyo, ikaw as an audit, ikaw as a practitioner, mag-design ka ng procedure, ano bang objective niya to uncover whether meron bang fraud, meron bang pag-nanako na nagaganap, ganon. so ngayon ilalatag mo, paano mo yun ma uncover? Anong procedure ang gagawin mo? Number one, check daily sales o check POS for daily sales transaction. Number two, um, check whether cash sales for the day is deposited the following day. O pag may discrepancy, report. Yan. Tapos mag-agree kayo ni client. O client, eto gagawin namin procedure ha. 1, 2, 3, 4, 5. Etong procedure naman na to, mukha namang ma-uncover ka ano man yung discrepancies na hinahanap nyo. Yan. So sabi ni client, o sige, ikaw na bahala. Basta, yung objective ko, ganito ha, ma-uncover yung uh, kung meron mang uh, ano, mga pagnanakaw na nagaganap. Yun. Tapos, okay, ngayon, ang mangyayari ngayon, mag-agree kayo dun sa procedures. Tapos, ano ngayon yung assurance na provide Walang assurance. Parang yun sa jowa mo at katoking stage mo, walang assurance. Parang love life mo yan. Kasi, hindi ka nagbibigay ng opinion on the entire financial statements. Wala kang opinion na ibibigay dyan. Ang ibibigay mo, yung actual findings mo. Okay, uh, management. Based sa procedure 1, kinumpare namin yung POS versus sa uh, sales records, may discrepancy 10 million daily. Okay po, yung sales na cash sales based on POS, kinumpare namin ko pumapasok sa bangko, meron pero kulang po ng 10 million. Ganon ang report. Wala kang conclusion. Hindi mo sasabihin na yes, nagnakaw siya. Hindi. Ilalagay mo lang findings. Okay? O oh, meron namang lalapit sa iyo. Hoy, accountant ka, 'di ba? Gadaming ganyan eh. 'Di pa mag 'di ba accountant ka? O oh, oh, po. Hindi eh, mo galing ka sa math. <laughs> ganyan yung laging misconception sa atin. Magaling sa no, kung alam nyo lang. Yun. So sa compilation, ang ginagawa, uh, lalapit sa iyo, huy, April 15 na, requirement, kailangan namin gumawa ng FS. Pwede ka ba? Ganyan. So yan gagawin mo, magko-compile -co ka ngayon ng FS. Ibig sabihin, gagawa ka ng FS. Yan. Pero, yung paggawa mo ng FS is only based on the information that they provide. Bigyan ka nila ng cash book, uh, disbursements book, cash receipts book, ganon. Gagawin mo siyang FS. So, you will use, collect, you will collect, classify transactions, tama bang mga accounts, and summarize financial information. But, wala kang sasabihin na tama yung FS nyo ha, o mali. Hindi mo responsibility yun under a compilation arrangement. Okay? Ang, ang responsibility mo to prepare FS based on the information that they provide. Kung garbage in, garbage out yan Pag mali yung binigay sa yung information, mali rin FS mo. Yun. So in the contract, sasabihin mo yan. That I will compile based on the information you will provide wala kang assurance kasi hindi mo naman sasabihin kung yung FS ay tama o mali. Okay? Bibigyan mo na sila ng FS. But, if during the course of your work, nakita mo, nagkukulay -co ka ng info, nakakita ka ng mali, is it your responsibility to correct? No. The, the financial or oh, the owner of the FS is management. Sila ang may responsibility to uh, correct that. Okay? Ay, sorry po, yung isang Zoom, akin po yon na out yata ako. Ayan, pa-accept na lang po ulit. Sorry, hindi ko na rin yun. Ayan. Okay, nakatanggap ako ng message. Ayan. So, ngayon, you will use accounting expertise, no? Ang output mo dito ay financial statements, compiled FS. Ayan. So, those are the services that uh, we actually provide doon sa ating mga uh, clients, no? So ano pa yung other services that we provide? Uh, yon insurance kanyan, mag-offer ng insurance, <laughs> ano, uh, Bitcoin, <laughs> iba na pala. Ano pang other services? O oh, masahe, kung gusto niyo mag-offer, go. But that's already outside the scope of our profession. Alright. Ayan no, actually itong mga to, merong mga standards. No? Paano ba nangyayari yan? Lahat ng services na yan are actually governed by standards. Okay. May standards para sa review, audit, agreed upon, compilation. O sinong gumagawa niyan? Meron po tayong tinatawag na IFAC. IFAC. Ayan. I tell people, gamitin nyo na lang IFAC, hindi na IFAC. Kasi baka mamaya mali kayo ng big cast dyan. Naku. Ayan. So ang goal ng if IFAC Ako <laughs> yung kinakabaka baka may masabi ako may MTRC bitay dito. Ang goal ng IFAC is for the worldwide development, harmonization ng accounting practices, accountancy profession practices all over the globe to ensure high quality services sa public. Okay. So yung IFAC, meron pa silang mga sub-board. IAASB, sila gumagawa ng auditing standards. Okay? Quality control standards.